ang happiness mo sa tao nagaganap during the most ordinary conversation. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. Ito sa first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, and kung gusto mo mag-join sa aking IMG Rockstar team for your personal investment, passive income, and online business, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang po sa paligid. Okay? Nandiyan lang. Right? Okay, so itong umaga na to, mag-discuss tayo not about business, not about investment, not about budgeting, money savings, not about that. It's all about happiness. Yan. So, pagiging masaya. Alam niyo itong past, siguro mga 2 months, talagang parang naging advocate ako ng happiness. I even launched my H2M program. So, nagkakaroon kami yan every Sunday. You can join me 8 o'clock. Right? So, saan ang galingan, Doc, yung happiness na advocacy mo? Alright? Alam nyo ngayon, bago ko sagutin yan, kung meron lang pong isang course wherein I can enroll sa happiness course, I will do that. Okay? So, ang pinanggagalingan niya, una, sa personal experience ko. Marami ka rin kasi tayong pinagdaanan na hindi happy moments. Okay? So, that's why, pag na-experience mo yung happy moments, sobrang na-appreciate mo siya. Alright? And second po, sa dami ng mga kino-coach natin na malulungkot na mga clients natin, talagang iba maraming pera. Kasi maraming pera, may negosyo, pero they are not happy. So sabi ko, talagang napakahalaga ng happiness sa buhay ng tao, ng hope and happiness. Kaya ngayong umaga, ipipresent ko sa inyo yung na-conclude ko na triangle of happiness. Di ba may sinasabing triangle of wealth? Kaya may triangle of happiness, okay? So unahin na natin. Simulan na natin. Start na agad tayo. Ano ba yung na-discover ko na nakakasaya sa tao? And it is in a form of triangle. So, 3 po yan. Una-una, simulan natin. Okay? So, simulan natin. Actually, 3 P po to. So, una-una is people. Alright? People. Because we are people, we need other people to be happy. Doon may mga tao masaya sila, may pet sila, di ba? May alaga sila. Nakaka-relax siya, di ba? Marami na nag-testify sa atin yan na because of their pets, because of this mga alaga nila, sumasaya sila. Okay? Nare-relax sila. Pero siguro more fulfilling, more happiness kung tao ang kaharap mo, di ba? Kasi you are human being. You have brain, meron siyang brain, may emotion ka, may emotion siya. Nagkakaintindihan kayo. Okay? So you need people. And eto, alam nyo, surprisingly, okay? Ang happiness mo sa tao nagaganap during the most ordinary conversation. Ang happiness po hindi nangyayari lagi sa loob ng boardroom, sa loob ng conference room, sa loob ng magandang van, sa loob ng pinaka-class na restaurant or hotel. It doesn't happen there. Ang happiness minsan nangyayari sa most ordinary conversation with the person na mahalaga sa'yo. With the person that appreciate you. Kagabi po, I was talking to Ma'am Mariby. Best friend natin nasa US, Ma'am Mariby. Alam mo, pinag-usapan lang namin na masaya kami. Bumili siya ng langka. Pinakita niya sa akin yung langka galing niya sa Asian store kasi nasa US po siya eh. Dati po siya kasama sa Asia Pacific po. So, sabi niya, eto, namili ako ng langka. So, simple things, ordinary, langka, pero masaya akong pinagtawanan namin kasi when she was here, so namimili talaga kami ng langka, as in pinagtatawanan ko siya, isang buong langka, ano namin yun, di ba? Mag-isa niya lang minsan sa bahay. So, something like that, but it was so happy, it was so funny. Di ba? Di ba minsan ganun din, meron kayong mga tao na kausap na hindi naman nangyari ang happiness mo sa conversation with definition of amalgam, definition of metacognition, definition of this term, di ba? Hindi naman doon naganap eh. Naganap doon lang sa di ba bago kayo mag-meeting, naglalakad kayo sa hallway, yun ang happiness. Di ba? Bago mo i-meet yung more important people, bago i-meet yung president mo, bago mo i-meet yung pinaka sikat na tao o
Di ba nangyari yun sa preparation mo habang naglalakad kayo ng mga tao sa paligid mo? Naglalakad kayo ng kaibigan mo? Naalala ko yung team ko, yung 3 batches na kasing team ko, production team. At bukas, magaganap yung reunion ng 2, ng second batch. Masaya kami, bago pa kami magpunta sa vlog, masaya na kami. Yung ordinary conversation lang namin, pag-alis namin. Minsan nalimutan ni ganito, nalimutan ni That's happiness. It happened in the most ordinary conversation. Okay? And next po, ang happiness mo sa people, it happens in the most comfortable conversation. Yung komportable kang magsabi ng mga nangyari sa'yo, nadulas ka kanina, di ba? Munti ka ng mag-slide, di ba? Nalunok mo ng buo yung santol na yung buto na santol, di ba? Komportable kang magkwento sa tao with your experience, no reservation. Lahat na sinasabi mo, you are sincere. Lahat ng kwento mo, experience mo. And that's so happy, di ba? That's happiness. So happiness, the first triangle of happiness is being happy with people. So surround yourself with true people. Yung mga taong mostly nga, kakilala natin nung high school, di ba? Kakilala natin nung college, di ba? So, wag natin, ang first challenge ko sa'yo ngayon, kapatid, kumusta ka sa mga tao? Ino-open mo ba yung sarili mo sa mga tao, the people around you? Are you open with most ordinary conversation? Are you talking with people na mas komportable ka? With your family? Di ba saya nung yung nandun ka na sa tabi ng family mo? Kahapon, 2 days na, Pag busy rin ako sa bahay, pagdating ko, marami din ginagawa sila. Webinars, meeting, di natatapos. Pero I'm giving time sa nanay. Kasi nakahiga lang ako doon may kama kasi siya Higa lang ako doon. Wala lang. Nagte-text siya, Pero alam niya, I'm there. Ako alam ko, nandun lang ako. Happiness. Alam ko, masaya doon si nanay pag tumatabi ako sa kanya, sa higaan niya. Tapos, nanonood ako ng webinar. O kaya, meron akong ginagawa sa cellphone ko. Pero I'm there, di ba? Tapos, babanggitin niya lang yung nag-wedding, di ba? Babanggitin niya lang yung apo niya. Sasabihin niya, ganito nangyari kay tatawa siya. Ako din, di ba? Happiness. Alright? Be with people. Okay? Second, triangle of happiness is performance. Okay? Na-experience nyo na ba yung dalawang bagay na to? Dalawang senaryo. Una, yung pagod ka pero masaya ka. Pangalawa, yung nagastusan ka pero masaya ka. Di ba? Na-experience nyo ba yan? Unahin natin. Yung pagod na pagod ka pero masaya ka. Yung inabot na kayo ng alas 10 sa office o sa event sa bahay pero masaya ka. Alam mo bakit ka masaya? Kasi na-maximize mo yung talent mo, nag-exert ka ng more effort, and you achieve excellence. And that's happiness. So happiness is also in performing the right way, doing your task perfectly. Hindi naman perfectly, pero in excellent manner. Performance that gives us happiness. Ito madalas ko pong na-experience when I was still in the academy. Marami kami mga events. So, may mga events kami, so inaabot kami ng gabi, gigising kami ng maaga kasi I was the principal then and Dean of College of Education and Academic Affairs. So, dapat nandun ka. Bago pa dumating lahat ng mga teachers, mga estudyante, at lalong-lalo, bago dumating ang president namin, kailangan nandun ako. Then, hindi ka rin pwede umuwi na ikaw na uuna. Nakakahiya. Hindi pa ako umuwi ng nauna ako. Madalang na siguro, may mga talagang circumstances lang. Pero I should be the last to go home. Naiya rin ako pag nandun pa yung president namin, tapos uuwi ako, di ba? So, marami kami ganun situation. Pero I'm so happy. Kasi alam ko na-deliver ko yung task ko. Alam ko, nag-exert ako ng effort, ng time, pero may magandang result. It was a performance. Right? So, yung second situation naman, yung nagastusan ka pero masaya ka. Di ba? Yung gastos na yun, tumulong ka sa iba. Yung last money mo, binigay mo. Di ba? Yung alam mo na, eto may bibilin ako dito, sige pero dahil kailangan, ito na yung 1,000, ito na yung 2,000. Diba? You are spending money para maging masaya lang tayo, mga magkakapatid. O sige, ikaw na yung ikaw na yung ang tawag dito, gumastos dyan sa dinner date, di ba? Ikaw na yung bumili nito. And that's happiness. When you are helping people and making other people happy, that's happiness. You are performing. You perform your task.
you perform, when you are helping, that's performance. Alright? So, yan dalawang bagay na sasaya tayo. Okay? In letter P po. Second P is performance. Alright? So, ang challenge ko sa iyo ngayon, nasan ka ba ngayon? Nasa negosyo, empleyado, perform well to make you happy. Kaya hindi ka masaya kasi alam mo dapat mong ginawa yun, dapat mong ni-revise, hindi mo ni-revise. Dapat mong sinubmit agad, hindi mo sinubmit. Dapat nagpunta ka doon ng earlier, dapat ginawa mo pa to, pinaganda mo pa yan. You did not do that. Dapat tumulong ka because you have the capacity but you did not do that. Kaya hindi ka masaya minsan. Right? And so challenge ko sa'yo, perform and love, care. Okay? Show love and show care and, help other people. Alright? And last, sa triangle of happiness, P is, of course, hindi pwede mawala, passion. Kapon I attended a webinar. Nag-attend ako ng webinar, mga delivers, para mas matuto tayo. Kay Sir Jun Cantal, the great. Thank you, Sir Jun. Sabi niya ito, passion is doing what you really love. Alright? Pag ginagawa mo, sabi niya nga, when your profession is also your passion, that's happiness. Di ba? Yung profession mo, yun yung passion mo, ang saya mo na doon. Because ginagawa mo na yung bagay na gustong-gusto mo and then you are getting paid. Diba? That's happiness. Kaya ako nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nangyari siya sakto eh. I love doing this and I'm getting paid. I'm being paid by AdSense, by YouTube. Pag nagsasalita ako, nagiging speaker ako, pag coach ako, I'm performing, that's my profession, and at the same time, that's my passion and I'm getting paid. Diba? That's happiness. Right? So, yung passion ko, hindi ako binabayaran. May iba ka naman dumarating na source of income. Okay na yan, diba? It's doing what you really want to do. Madalang kasi yun eh. Yung profession mo, yun na yung mo. Yun na yung passion mo. Kung gusto mo, kung mawala ka dyan, find your passion, your profession, mapasok mo yung passion mo, diba? So, doon kasi tayo masaya. I watched one interview nalimutan ko yung pangalan ni Ma'am eh. Sabi niya, you're doing it, pag passion mo yan, ginagawa mo kahit hindi ka paid. That's passion. Alright? Kaya pag your passion, you're doing it, at binabayaran ka pa, big bonus. Okay? So, tanong ko sa'yo ngayon, ano yung willing kang gawin? At first, hindi ka muna binabayaran. Okay? When I started, di naman ako binabayaran. Nag-seminar ako noon, hindi man ako binayaran. Di ba? Nagko-coach ako noon, hindi rin naman ako masyadong binabayaran. Di ba? So, it's only now na talagang, yan lang, yung nag-harvest na tayo. Okay? So, yon. So, challenge number 3 ko sa'yo, what is that thing that you want to do? Okay? Do it. Alright? And pag-pray mo, Lord, sana maging profession ko na rin to. Okay? Para masaya ako. Okay? So, Believers, this is the triangle of happiness, okay? You have people, performance, and passion, alright? So, pag nabuo mo yung tatlo na yan, you are happy, okay? And take note, happiness also, ito dagdag ko lang, it requires also some of our effort. Dapat nag-effort ka rin. Effort to do these 3 things, okay? Alright? Para maging masaya. Be happy and have hope, okay? So, yun. So, if you need my help, message ka na, okay? PM mo lang ako, alright? Okay, so please share this video sa lang may bigyan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago tumulan natin buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.